this one. Berapa Yeah, satu? with rice. Satu. Satu. Ayan, so, yun ang napili natin. Thai pork. So, initin pa siya. Hindi ko alam kung initin pa. Kaya, initin pa. Nagustuhan natin ito. Ayam saja. Ayam saja. Ah, Sekalian pulut. yeah. Pulut ayam. Two. Dua. Okay. So, hindi kami nagkakaintindihan. Ay, this one, 20 baht. this only. Nasi komok. Yeah. Not that, this one. Thank you. How much this? 20 baht. 20 baht. Maybe one of that and can buy two? Can. Buy na ako. Hindi ko alam kung magkano siya, pero pero natin siya na I think 100 na lang. This enough? Dapat ko ba eh? Okay. Yeah, 80 pesos kasi 20 pesos yan. 20 tapos 40. Okay.